Hi guys! Welcome back to my channel. So, naisipan ko lang mag-video kasi wala na akong mai-upload. So, mag-everyday makeup look na lang tayo. May pupuntahan lang kami saglit. So, pang everyday lang ang makeup ko ngayon. So, ginamit ko na kasi yung foundation. I use this Loreal infallible 24-hour fresh wear. Ayan. Napakaganda nito guys, and ilalagay ko sa baba yung price, parang below 500 pesos lang to. Tama, 499 ata to. So ayun, ito yung ginamit ko ngayon sa face ko. And then next, magko-concealer na ako. For my concealer, I'll be using this the saem tip concealer. Alam nyo na yan, favorite na favorite ko yan, in the shade 0.05. Conceal ko lang yung mga dark spots. Lagyan ko na din ito. Okay, so I'm done with my concealer, and next naman is setting powder. I'll be using this Coty airspun. Yeah. Favorite na favorite ko to guys. Kasi may konting coverage na din siya. And very long lasting yung effect niya. Hindi agad-agad natatanggal siya. Okay, so for my kilay, I'll be using this Etude drawing eyebrow. Meron na siyang, ayan, nandyan na yung product niya. And then, sa kabila yung spoolie. Binabrush ko lang siya na ganyan. Susundan ko lang yung ano na pili ko. Hindi ako yung ganyan usually matila guys, pero nagmamadali kasi kami. Hindi maayos. Okay, so kapag dyan lang naman na lakad, so ano lang ginagamit ko, lip tint and blush on. Yan, hindi na ako nagko-contour, hindi na ako nag-highlight, ganyan. Ayan, so for my blush on, I'll be using this Ellana Mineral Cosmetics in the shade Mimosa. Ayan. Ganito lang siya. Ayan siya. 449 pesos to, medyo pricey, pero ang dami naman nung laman niya. Ilan bang grams to na makita, pero ang dami nito, and matagal mo na ito magagamit. A little goes a long way. Ganyan lang siya. Ano siyang clay blush. Ayan, very very creamy. So i-drunk blush ko na lang. Natural lang. Okay, so for my lip tint, I'll be using this Girl Boss Powder Tint in the shade Fierce. Ayan siya. Gagawa ako ng separate review nito para sa mga lip tints na to kasi ang ganda-ganda niya. Ayan. Ito yung swatch niya guys. Ayan siya. Meron pa akong ibang shades doon, pero gawan ko na lang ng separate review. Ayan. Medyo brownish red. Ang ganda niya. Pwede siya for everyday. Very, very pigmented.
Okay, so tapusin ko lang tong look and I'll be back. Okay, so this is the final look, guys. Ayan, eyelashes lang ako ng konti kasi para mag-open naman yung eyes. Ayan. So, konting lip tint and konting blush on. Ayan. So, that is it for this video, guys. Thank you for watching and I hope to see you on my next